Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinatay! O, ito mga kamusit. Dito naman tayo sa Matnog. Ayan si amigo. Friend yan, friend. Muslim. Chinese. Hello. Hapon. Muslim tayo, ayan na. Lulurin na tayo, Muslim. Ayan yung mga amigo. Sasakyan na yun sa basket. Alas 11 ng tanghali. March 27 na po sa tayo. Kaya sa Matnog. Paglurin na pero paskat. Puso na tayo. Sakyan na. Sakyan. Hoy, buksan na lang. Balik sa rin Montenegro. Buksan na lang. Nagloading na rin yung mga barko dito. Doon na. Yung ano mo ticket. Bigay mo nun mamaya. Sige. Para makain.拖鞋原来那个特美身衣服，挂了啊。挂了。Thank you.还没上船呢，到七点到了，光头12点才上船呢。上船得等1个小时，1点差不多1点发船到那边光头，得3、4个小时。到了光头，然后再到那边的晚上5、6点多。我还没上船呢。在港口里边呢，还没上船呢。见不着他，他在港口嘞。
他早晨几点？8点给我打电话，说那边那个车来了，已经上了，现在他在对面的港口，在三八岛的港口嘞。哎，你在哪呢？这是？你忙吧啊，挂了啊。
Atas ako. Sir, pasay ba ko ticket niya? Kaya ba ng babae? Babae ba ng tulog? Isa. Sudah tayo. Alay, Sudah tayo. atas mo na. Ha? Ticket lang. Atas ako? Bakit? Kung natin line card. Sabi ako na daw. Eh, Tapos, doon ka sa pinakadulo. Kaya mo ba? oo. Hindi, sa... Sa dulo doon? Hindi sa Bungad? Oo. Hindi, doon sa dulo ba? Sa dulo doon? Oo, parang ako ka sa video-video. Wala namang ano. Doon wala nakaharap. Mahal ba ngayon? Hindi. Oh. Kataon. Oh, sila na eh. Sulit na para na dyan. Well, Doon ka sa may bungad. Doon sa may club content. Pero hindi naman sagad. wala signal po siya, wala signal. Meron bang charger doon sa ano niya, pusto? Wala. Ha? Walang sasakan ng charger? Kurente? Wi-Fi meron. Hindi, kurente ba? Taas pa. Ha? Taas pa. Kurente po po. Ah, kuya. Ha? Ano? May vlog na natutulog.
Ano? Ha? Resibo ng... Dito mo kunin. Oo. Sumutay. Mga naka-ano dyan, mga naka-Ilocos dyan. Mga Ilocano. Buka na daw kayo. Pangalan? Ano ba ito para malamig? Ano ba ito para malamig? Sir. Sir. Oo, may pagkain dyan. Pangalan sa water. Pero hindi. Bako na mo yun. Yan. Sir, maging ako. Wala ko. Ito lang? Ito yung lahat dyan. Wala, sir. Hindi, dalawa na lang, sir. Lahat na yan. Yan. Yan, Dickman. Thank you. Shout Shout out, guys, sir. Sir, abandi tayo konti. Pati. Hindi pa, no? Oo ba? Kung muna papasok naman, doktor. Sir, para daw. Para. Thank you, sir. Yan, ako din yan. Buset, pagkatapos yan. Mga ibang bansa na yung yan. Si Dickman, kung may mga driver truck yung buset, nasa yung behind ko. Gusto na eh. At lawan mo ng mga madaling masin, buset. Bakit? Wala tayong masin. Patulang pa tayo masin. Patulang pa yung dulo na ito. Wala tayong masin. Justin G. Lapuri. Tawid. Visayas na manini ko. Biko. Adrian G. English. Shout out po. Idol from Buwig, Camarisol. Shout out po na Buwig, Camarisol yan. Antay.